Okay mga lods, so ito nagbabalik naman ako mga lods at ito yung bisita natin. Ito yung gagawin natin, yan, concert na portable trolley speaker. Kita natin ang model. Loaded with 15 inches instrumental speaker. Mabigat siya mga lods. So try natin i-turn on. Ito yung power. Malagutok daw to. Siguro pag umiinit na siya mga lods. Daw TS4. Tag-adlaw. Bus. Ang tao magpalabtes ka. So parang kapag umiinit na siya mga lods, saka palalabas yung lagutok. Ganyan o. Tapos apektado ang kanyang tunog. If in pa lang yan. So kahit sa Bluetooth, so nandyan pa rin. I-trace natin kung saan ang gagaling yung lagutok. Dito ba na circuit or sa kanyang power amp. Meron muna tayo i-disconnect dito. So ito yung pinaka-driver, itong board na to. Dito nang galing ang USB, SD, tapos Bluetooth at saka sa auxiliary, then FM. So dito yung nanggagaling. So meron siya ditong right in, left in. Tapos RO, LO. So ito yung output. Tapos mapunta dito sa tone control. Ito. Okay, so pwedeng dito galing ang lagutok. Either dito sa tone control or sa pinaka power amp niya. Okay, so dito muna tayo mag-disconnect. Disconnect natin yung output dito. So pamagitan dito sa terminal na to. Okay, so nandyan pa rin. Okay, so wala dito ang lagutok mga lods. So duda ko ito nasa power amp talaga. So balik natin to. Wala dito ang problema. So ito yung kanyang audio amplifier mga lods. Dito na side ang output nito. Dumaan ng coil. Obviously ang input dito na side. So ito yung input. Tapos dumaan dito. Ito na side ng ceramic capacitor, konektado yan dito. Tapos dito na yan, oh. Dito sa puti. So mono lang siya mga lods. Yan dito sa puti, oh. Bali ang signal galing sa main driver mga lods, kung saan yung nandun yung SD, USB, auxiliary, FM at saka Bluetooth na signal. Papunta niya sa tone control stereo. Bali 3 wires pa. Pero paglabas na ng tone control, ito na. Mono na siya. So naging mono. Tapos dito ginawang stereo siya. Ito. Dumaan dito. Paglabas, dito nagkakahiwalay na sila. Naging dalawa na. So pagpasok dito, ito yung input, dito yung out. Ito. Tapos dito naman, dito siya pumapasok. Ang kanyang output, ito. Okay. Balitig dalawa sila dito. Negative, positive, negative, positive. Okay. So dito nang galing ang problema mga lods. TPA 3118. Yan. So meron tayong, hindi natin ito ma-repair ito mga lods. So meron tayong pamalit na lang na board. So ito yung gagamitin natin. TPE 3116. So halos magkapareha lang ang ano nila. Ito yung input, ito yung supply 12 volts. Tapos ito yung out. Dito ang input, ito ang out, tapos dito naman sa kabila, ito yung out. Okay? So pwede siya sa 12, pwede siya sa 24 volts.
Sa 12, ang kanyang output ay 60 watts. Sa 24 volts ay 120 watts. So times 2. Iwan ko lang kung totoo ba yun. Okay, so masusubukan natin yan later on. So ito yung model niya. Shopee. Sa Shopee ito mga lods. So dito natin ito ilalagay mga lods. Tapos i-disable natin ang supply ng IC. Kasi naka battery driven ito. Kailangan i-charge. So kakain ng battery ang IC kung hindi natin i-disable yung supply niyan. Di na lang natin tatanggalin. I-disable na lang natin yung supply dito. Bali dalawa ang positive supply nito mga lods. Ito. O i-cut natin to dito. Tapos dito rin. Pwede dito na tayo kukuha ng supply 12 volts. So ito na. Yan. Plywood na lang ginamit ko. Tapos naka-screw dito sa likod. Yan. Tapos may 4 na screw. So ito yung sa speaker. So itong dalawa na to mga lods ay parang double coil ang speaker. So yan na, may terminal dyan na. Tapos dito rin na. Oh yan. Tapos ang tweeter nakaparallel dito. Dyan, nakaparallel dyan. Oh yan siya. So ganyan. Ground, tapos stereo na siya dito. Hindi ako kumuha dito sa white wire kasi mono siya. So dito kasi ay nagiging stereo na after ng ceramic capacitor. So may trimmer dito mga lods, may trimmer. So pwedeng i-adjust nyo pa yan. Kung masyadong mahina, pwedeng lakasan nyo pa. So parang limiter yan siya mga lods. Ang iba dyan ay resistor. So yan para ma-adjust ang input. Ginawang trimmer nila. Tapos ang supply, pinutol ko dyan at dito. Ito yung nagsusupply sa IC, sa audio IC. So dito ako nag-ground at dito sa main filter capacitor ako kumuha ng positive. Tapos dyan na. Okay. So yan lang ang connection. Okay, so testing na natin mga lods. Tapos kapain ko dito sa baba ang mode. Kapain ko lang yung mode sa ayan. Play tayo ng music mga lods. Kahit ano. Puputol-putulin lang natin. Nakasan natin. So malakas siya mga lods. So, magandang pamalit talaga siya mga lods sa mga ganitong Bluetooth speaker. Malakas. No need nang i-adjust ang trimmer niya mga lods, malakas na siya. Tapos ay malinaw, baka pag i-adjust mo yan at taasan mo yan, baka may ma-distorted na. Yun lang, till my next video mga lods. Bye bye!